guys, magluluto ako ngayon ng sutanghon. So mayroon tayong sibuyas, tsaka luya, at zucchini. At mayroon tayong chicken thigh and blanco. Tsaka ito zucchini na slice ko. At of course, miswa. Yan ang luto natin. So, lang gagamitin ko lulutuin dahil so far marami kaming ulam kasi nagluto ang aking maliit ng fish. So ito lang po ay para sa mga dalaging linggo na hindi masyadong mahilig sa isda. Lalagyan mo pa ng sabaw. Black pepper. Wala na yung mga ganyan. Ano na tayo? Matinso na ito. So anyway, i-isasabay na natin yung order. Chicken. Ano natin? Guys, after 2 minutes natin sinusukay yung ating chicken sa
isa. Pero kung depende sa inyo guys, kung gusto nyo na nakalat, sa inyo. At saka kung gusto nyo lagyan ng patis, lagyan ng patis. At pwede na natin ilagay itong ating zucchini. Palambutin lang natin yung zucchini for another at least 3 minutes. Medyo half cook na yung ating zucchini. Pwede na natin ilagay yung ating sotanghon na pinag-hulay-hulay ko na kasi madikit-dikit yung miswa. So, gano'n na natin kumulo. Isang pieces na kumulo. At yan ang ating miswa. Okay guys, luto na yung ating miswa. Ang pahabol ko yung ilalagay yung ating green onions. Bago ko makalimutan. Green onions. Okay guys, happy cooking. See you next time. Thank you for watching and please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And enjoy this salad. Thank you. Enjoy. Have a good day and stay safe. Bye.